Hi guys! Welcome again to our channel. Nandito ako para sa milyona. Kasi yung milyona na yan yung binili natin noon na natandaan nyo yung milyona napakalaki na pinagkaguluhan na viral yan. Na viral yan kasi nga ang bigat tapos ang daming bumuhat yan. At ang mahal-mahal ng bili namin dyan noon. Ngayon, nanganak na siya noon, di ba? Pinopagate namin. Ngayon, ay paanakin uli natin kasi lumaki na naman. Super ganda, tingnan nyo. Ayan, putulan natin para mapaanak uli natin. Dahil kailangan na talaga, it's time. It's time for you to be transferred para manganak ang iyong nanay, mother plant. Panakin natin uli para kayo ay dumami at para kayo ay magiging mas masaya sa kanya-kanyang pots. Okay? Kanyang mga ugat guys, dami. Oh, buhay na mga ugat. Ayan, ang dami kaya putulan na natin. Okay, it's time to cut. Kailangan naman ipungot natin. Mag-iwan tayo, no? Dito siguro. Yan. Iwanan natin yung kanyang ano. Big cut na. Big cut siguro. Oh. Yeah. Yeah. Wow. Dito makita. Wala na, dito na makita guys. Big cut yan. Tamaan mo yung kamay mo ha. Gandahan. Uy, matigas yata. Tigas din, malaki na. Putol ba? Oh, nabali na. Tak, kumanon. Tumunog na. Look at this. Uy, hala. Hala ka men. Mabigat. And then yung roots, pull the roots. Pull out the roots. Pull out. Oh, yeah. That's it. Oh, very nice. Beautiful. Ang ganda naman. Uy! Nahulog pa. Tumba pa ako. See? Wow. So, ngayon, nilipat na natin sa pot. Okay? Yung gamot. Gamutin mo muna ang mother plant. See to it na magamot ang mother plant, guys, ha? Masild yung kanyang sugat ng medicine. Okay? Lagyan mo marami. Dinamihan mo. Okay. And then the baby. The baby. Oh, kita mo? Okay. Okay. Transfer na natin. Uy. Ang ganda naman. Guys, eto na ang pot na gagamitin, malaki and with the holes, of course. Ganyan. Tapos ang rice hull na gagamitin natin ay ito. These 2 sacks of medium. That is a complete mixture of vermicast, rice hull and the coconut cubes. And then ayan, ipapakita ko sa inyo yung elder brother ng brother kanya, kaya lang milyona. It must be feminine, so sister. So this is the elder sister of Milyona. And wow.
So beautiful. Ito yung unang baby, yung unang putol natin noon. Kung gusto nyong i-search, nandyan din sa, dito sa channel. Nandito rin sa Rich Chich channel, yung propagation of Miliona. Ayan. At ang ganda. Super namang ganda nito. My God. Sinong hindi nai-inlove sa ganyang plant, guys? Look. And this is a very strong plant. Kaya ito'y bagay sa mga sa mga lawn ng mga bahay na malalaki, sa mga resorts, sa hotels, restaurants, offices. At eto na, naglagay na siya ng medium at may mga bunot din sa ilalim. Ayan. Yan na, guys. Ito na yung rice hull with fertilizer na yan. Okay. And this rice hull is na disinfect na by drying under the sun. Okay, binilad ito kaya walang kaba na mailapat yung ating Miliona. Dahil isa pa ay nagamot naman natin yung nakat, kaya okay lang. And then, Miliona, itong plant na ito ay self-care lang siya, guys. Self-care lang na pwede siyang hindi mo na yung laging dinadalaw, inaasikaso ng gusto, bine-baby, hindi na. Dahil ito ay self-care, not unless na mainitan ng araw at matuyo, ay kailangan lagyan ng bigyan siya ng water, no? And then tingnan din yung medium once in a while, kasi yung medium ay baka naubos na ng kanyang roots. Kasi alam nyo, ang plants kumakain yan. Magtataka ka, bakit kaya yung mga medium ay sana napunta, bakit nawala? Ayun, unti-unti yan nakakain niya, guys. Maniwala ka sa hindi, talaga. Kumakain ng plants. Okay? Yes, I know you know. Oo, narinig ko kayo. You know, yes, I know. Yes, we know. Okay, hawakan ko siya. Then, ibuhos mo na lang yan. Okay. Hawakan ko siya dito. Okay. Yan. Okay. Buhos mo. Ayan. Cover. Yes, nice. Ito yung unang baby niya ay 11 leaves. See that? 11 leaves na siya? Wow. Very nice. Look at that. Kita mo? Palitan natin
dinagdagan. Kasi nga, yun nga ang sabi ko, magtaka ka bakit nauubos. Tingnan nyo, na-empty na siya. Kaya, nirefillan namin ng rice hull. Oh. See? Ayun. Tanggalin yung weeds. Tinubuan ng weeds. Ito yung milyon na pungko kamo. Milyon na pungko ang nito, ang tawag dito sa amin. Milyon na pungko. Pungko kasi nagpungko. Ibig sabihin, alam niyo yung pungko sa Tagalog is nakaupo na nakabaluktot. Anong tawag no? Pungko. Yung wala kang seat pero nakaupo kang ganon. Natawag na ganon just because na yung mga stems niya ay maiksi. Kasi merong milyona na mahahaba ang petiole. Petiole ang tawag dito. Stem dun sa trees, but for the philodendrons, natawag silang petiole. Itong kanyang parang stem or branch. Ganyan. Ganyan. Itong stem niyang ganyan. Petiole. Okay? Ang milyona ay meron siyang ito flat na surface ang stem dito. Then parang kwadrado, meron siyang kanto na ganyan. And then pag bagong sibol na dahon, makita mo it's color burgundy. Karamihan naman ng philodendron ganun. Yun yata ang sign na philodendron pag ganito na burgundy ang ipakita niyang color pag bago siyang sibol. Oo, ito na yung bagong tanim natin. Ayan, ang gwapo. Oh. Ang mga stems niya, makita mo parang kumbaga macho. Macho ang kanyang itsura, yung ganyan na maiksi siya pero parang yung stout, no? Meron din kasi ayan, ang yung ganda. Mahaba yung kanya. Meron ding lahi ng milyona na mahaba. Ayan. Some other time mag-propagate din tayo nun kasi meron din kami nung mahahaba ang stem at petiole. Iba naman itsura nun. Kakaiba ito. Si milyon na pungko. See? Nakita mo? Ang gwapa-gwapa. O, ayan. Then, update ko kayo doon sa mga pinopagate natin sa nakaraang araw ay nandito. Pero alam nyo, hindi ko maintindihan ang panahon kung talaga bang aalis na si Bagyong Betty kasi pabugso-bugso pa rin ang hangin dito bigla-bigla. Pero I'm wishing na talagang makaalis na totally. Ayan siya, ito yung mga inano natin the other day, si Gigantium, ayan. Tapos ito si Davidsonii, ayan, puro philodendron. Ito yung mother plant ni Gigantium. Tapos meron tayong Anthurium, ito yun. Ayan, rainforest. Tapos meron ding jungle fever. Yan, yan ang pinanak natin guys. Tapos ang dami na ng Angela, Tomatophyllum. Ayan. At yung black cardinal. Dumadami na dito guys. Yung mga babies yan. Mga babies yan ha. Oh. So, ang gandang tignan dahil napadami na natin yung mga tanim natin. At abang-abangan sa mga iba pang mga itatanim or iha-harvest natin at ipopropagate. Okay? So, ayan, ganda. Kita nyo naman, meron na namang na-propagate. Very beautiful, amazing milyona pungko! Pungko! Ayan, pungko. Milyona pungko, guys. Ito, magugustuhan nyo pag nakita nyo. Ang ganda talaga. At matutuwa kayo dahil talagang kumbaga ay tayong-tayo. Tayong-tayo siya na parang kumbaga ay stand firm ako. Parang ganun ba? Very strong ang image ni Milyona pungko. Ang ganda, ang gwapa. Ang gwapa talaga. Grabe. Wait lang.
maglugay ako ng buhok para maganda-gandang tingnan for the thumbnail. Okay? Hindi ako nakaayos, nakapang-garden lang tayo. Okay, so